Hi guys, good day sa inyo. So ngayon po ay magre-review tayo ng ating mga blue chips. So June 7, 2020. So ito po yung mga nakita natin na blue chips na pwede nating pag-aralan sa ngayon. Si SM, si URC, GGS, SEC, Ayala, RLC, AC, si Mega World at si MPI. Okay, so guys, pakibasa po na maigi yung ating disclaimer. So, very important po to, lalong-lalo na kung bago pa lang kayo sa channel po natin. Okay, as usual, doon sa mga bago, don't forget to subscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel at brush mo po na maigi. So, kung bago ka guys, marami ka pong matututunan dito sa ating channel kagaya ng mga technical analysis na ginagawa natin at yung fundamentals na kailangan po ng mga bagong traders natin. Okay, at kung medyo hirap ka, gaya ng ginagawa ng mga kasama natin dito sa Palaboy Trader na Facebook account. Add mo lang ako guys at pwede ko pong magtanong kung medyo may item o bagay na nakakalito sa'yo sa ginagawa natin na mga reviews. So anything po related sa stock market, sasagutin po natin. At dun sa mga mahilig sa news na kagaya ko, follow mo lang ako dito sa aking Twitter account kasi nagre-retweet po tayo ng mga news na tingin natin is makaapekto dito sa mga stocks na nakikita natin. Halimbawa si Cebu Pacific, so may flights na yata beginning June 8. Ayan, so punta na tayo dito sa ating PSEI index. So recap lang natin kung ano yung nangyari sa last Friday na trading po natin. So yun nga, nag-loss tayo negative 0.8%, pero tingnan mo yung volume guys, so ang laki-laki at patuloy po na umakyat yung mga foreigners na pumapasok sa ating market. So yun nga, sabi natin for the last 5 days, very positive po yung ating net foreign buying. So last Friday, meron tayong 476 million. So yung nilagay nating support sa last review natin is around 6,300 at yung resistance is dito naman sa may gap area natin. Ayan. So nasa overbought na guys. So be watchful kung yung stock mo is overbought na, anytime kasi pwede magkaroon ng profit taking sa kanya. So although for the short term to mid term, maganda yung patutungan po ng ating market kasi yung blue line nasa taas po ng ating red line dito naman po sa ating MACD. So ano kaya pwedeng mangyari bukas, Monday trading natin? So actually optimistic tayo guys kasi kung titignan mo po dito sa world indices, so kita mo si Dow Jones, nag-green siya 3.15%, which is very very unusual. So ang nabasa kong catalyst is yung jobs report nila. So ang daming nagkaroon ng trabaho, kaya optimistic po yung economy ng US. And then sa anticipation po ng gradual reopening po ng kanilang economy. So on the sidelines, kung mapapansin nyo, talagang matindi yung bangayan ng US saka China. Doon na naman sa kanilang trade war. So overall, yung market natin last Friday is maganda. US saka dito sa may bandang Europe. So kita mo guys, 3%. So high chance magkakaroon po ng spillover dito sa PSEI market at green day sa Monday. Yun nga lang, hindi natin ma-sure sa kanya. So ano na, yan na ba yung final upward move ng ating PSEI index? Or meron pa siyang idadagdag? Pero very positive tayo para sa Monday na opening. So last time, nagpo-post ako, reload ko lang tong site ni TradingView. So ito po yung, baka hinahanap nyo kung nasaan si TradingView. Ayan, type nyo lang po, ito yung URL niya, TradingView. So ang tinitignan ko naman dito madalas is yung EPHE na stock. So ito kasi si TradingView guys, parang ito din yung nagsusupply ng format kay Investagram. So ito naman, US stocks. So dito, ang tinitignan natin si EPHE. So meron tayong tinatawag na iShares Trust MSCI Philippines ETF. So mga ETF to. At nagre-represent din po ng parehas doon sa ating PSEI index. So nakita nyo, nag-gain siya 2.01%. Although nakita natin sa candle, medyo doji. Yun nga lang, gap up naman. So kaya at nandito na siya. Oh. Kung mapapansin nyo guys, ano ko lang. So meron tayong gap dito sa area na to at si EPHE. Meron siyang finil the gap. So ang expectation ko, Monday, personal lang guys, magkakaroon tayo ng feeling the gap din. So hindi natin alam kung aabot dyan or magkakaroon din siya ng Dow G.
So very good pa rin kasi yung sentiment dito sa ating market. At wala akong nakikitang bad news. So sinurge ko si President Duterte. Galit lang naman siya doon sa mga may droga kasi may mga nahuli na naman na million ang halaga ng mga drugs. So sana maubos na yung mga ano, no? Gumagawa ng hindi tama. Ayan, so yun nga, dahil green siya, meron tayong konting optimism sa ating market. Yun nga lang, very very watchful, sabi ko, anytime soon magkakaroon ng pullback yung ating PSEI index. So nag-loss tayo, negative 0.8, at good sentiment tayo para sa Monday trading naman natin. Okay, punta na tayo dito sa ating mga blue chips. So CSM, ilang araw siya nagkaroon ng magagandang rally. So kita mo naman guys, yung volume ang lalaki. So dito sa may breakout, nagkaroon siya ng more than 17% in just 5 trading days. So nagkaroon siya ng pullback last Friday, negative 2.96%. So medyo malakas na kasi guys yung current resistance natin. So sobrang optimism niya, na-break niya yung previous resistance natin dito sa 96 pesos. So at then nagkaroon siya ng konting correction at mukhang gusto mag-rebound dito ng ating price. So yun nga lang, kita mo sa RSI, medyo may pullback na siya. Yun nga din ang sinasabi natin, short term possible mag-pullback, pero in the midterms possible magkaroon ng upward moves pa or spike si SM, kasi nga yung MACD, yung blue line, nasa taas po ng ating red line. So para matuto ka magtingin ng volume, hindi ako nagtitingin ng value guys Ang tinitignan ko lang is yung average dito sa picture. So nung medyo sideways siya, ang volume ko hindi masyadong lumalampas sa for dito sa level na to. So wala kasi siyang value dito. And then makikita mo nag-i-spike. So yan yung tinatawag na above average volume. So nakita mo naman ang epekto ng above average. Kaya niyang itulak pataas po yung ating stocks. Ayan. So tingnan natin bukas kung may konting optimism pa rin si PSEI. Baka magkaroon ng konting rebound pataas si SM. Pero siguro medyo malakas na resistance na yung 994. Kasi lapit na niya dun sa pre-pandemic period na high price niya. At kita mo naman lahat, hindi maganda yung business. So magkakaroon din ng correction in the short term itong si SM. So ngayon lang or bukas, possible meron pa rin siyang konting upward na move. Pero hindi na siya magandang i-trade personally, nakikita ko. Tingnan natin kung meron siyang trading range na pwede nating makita kung hawak mo siya at kabibili mo lang. So kung magdodrawing ka ng ascending trend channels, so tingnan natin na. So meron pa siyang pinapakita base lang naman dito sa trend channels natin. Meron pa siyang gustong upward move. So possible magkaroon siya ng retest dito sa previous high pag maganda talaga yung optimism dito kay SM natin. Ayan. So kung ma-break yung 994, hindi natin alam kung mabibreak. So pwede mong gawing gauge yung taas ng ating trading channel. Ayan. So kung medyo optimistic ka talaga dito kay SM po natin. Okay? So next natin si URC. So guys, for the last few days na umakyat, nagwawala yung ating PSEI index. Hindi makaakyat itong si URC. So ang nakita lang naman nating catalyst sa kanya last time is meron siyang dividend. So nag-pullback siya after ng dividend. Nahuli siya sa pag-akyat ng ating mga stocks. And then dun sa brokerage account reviewer natin na si COL Financial, ang sabi niya doon, tinatanggal niya sa stock picks itong si URC kasi nga overvalued na daw siya. So kasi ang fair value na nakikita niya is around 127 or 128 dito kay URC. Kaya siguro alam ng traders yan, hindi niya pinasok ng todo itong si URC. So last Friday nga nagkaroon pa siya ng hanging man dito at 134 pesos. So technically ang nakikita ko lang sa kanya, kasi yung RSI is still above RSI 50 at medyo malayo pa tayo dito sa overbought levels, may konting spike pa tayo na inaantay dito kay URC. Kung magdodrawing ka naman sa kanya ng trend channel, pataas din naman yung kanyang direction. So kung medyo strict ka dito sa ito yung possible consolidation niya. So kung bullish ka dito sa taas, pero nakikita ko dito lang sa banda rito, ang possible uptick niya is pwedeng umabot up to
140 pesos which is nagko-coincide din po dito sa ating previous resistance na 144 pesos naman. So, yan lang yung nakikita natin sa kanya in the short term kasi hindi maganda yung review sa kanya ni CUL. Pagdating sa earnings, meron siyang 6.81% annual earnings na positive, which is at least good. Pero yung first quarter earning niya, negative 31.62%. So, ang anticipation ko dati dito kay URC, parang si Pure Gold, di ba mga goods naman, consumable products, kikita sana siya, pero ba't kaya hindi siya masyadong kumita pagdating ng first quarter earnings. Yung mga nabasa natin news internationally, hindi maganda yung business niya sa ibang bansa. So, hindi natin alam kung bakit kasi consumable products naman yung mga binibenta po ni URC. So, pagdating naman sa analysis ng charts, so normally guys naman, ang nakikita ko sa kanya, pag yung prices nagko-consolidate sa taas ng resistance at medyo kita, medyo obvious naman, pag nag-drawing ka dito ng dito. So, dalawang peaks niya. May konting pagsilip na breakout maliit itong si URC. Yun nga lang kasi guys, hindi yung kagaya ng kay SM kanina, di ba? Wala masyadong above average na volume, konting-konti lang. Kaya hindi po maitulak yung price ng URC natin. Pero tingin naman natin, kung maantay mo siya ng konti, magiging overbought din itong si URC. Kasi pag nagsawa na sila sa mga blue chips na iba, pupunta sila dun sa mga ibang hindi masyadong umaangat yung price. So technically, nasa uptrend pa rin naman itong si URC po natin. Okay? So, yun yung nakita natin sa kanya. Next po natin si GGS. Check natin kung ano nangyari sa kanya. So, ayun. Ganda rin ng nangyari dito kay GGS. So, ayun. Yun nga lang. Medyo overbought na siya. So, meron siyang dividends ngayong June 8, ex-date. So, potential magkaroon muna ng pull down or pull back itong si GGS kasi medyo overextended yung ngayong price. At ang possible support natin is around 58 pesos. So, kita mo naman guys, hanging man, di ba? Kung nakikita mo yung mga videos ko dito nung nakaraan, so kung papasukin mo to, nagbebenta ako sa mga ano, sa mga hanging man kasi mga ano yan, bad sign, bad candles. So, medyo pinilit lang yung kanyang price. At yun nga, nakita natin, medyo overbought na itong si GGS. So, although in the short term to mid term, meron pa siyang magandang indication kasi yung MACD, yung blue line, masyadong mataas po dito sa ating red line naman. So, sa kanyang resistance, kung sakaling lumampas siya dyan, ang pinakamalapit is dito sa may gap area at around 67 pesos. So, medyo konti na lang yung nakita nating uptick kay GGS unless meron siyang very, very good catalyst. Pero yung nakita natin ngayon na dividends, baka magkaroon pa siya ng konting drop down. So, nakita niyo naman kay URC kanina, nung magkaroon po siya ng dividends, nagkaroon siya ng nagkaroon siya ng takutan or shakeout dito, kaya nagkaroon siya ng hanging man or rather doji dito sa area na to. Pero since paakyat na yung market during that time, kinaya na rin niya. Ayan, so balik tayo dito kay GGS. So yan po muna yung nakita natin sa kanya. Kung sinusundan mo siya, pwede ka lang mag-drawing ng trend lines kasi medyo nire-respect naman niya yung upward na trend lines na movement na nakikita natin sa kanya. So, sana hindi maging bad catalyst to sa mga traders yung candle na nakita po natin sa ngayon. Okay? So, punta tayo dito kay SEC naman. So, very, very good po yung nangyari kay SEC. Nagkaroon siya ng 8.5% gain after niya magkaroon ng breakout. So, nasaan yung breakout? Ito pong candle na to. So, kung mag... hindi masyado malino, no? So, parang sakto nga lang siya. Nagkaroon siya ng breakout and then nag-pullback siya. Pero for the next day, very good yung kanyang uptick move. So, anong nakikita natin ngayon kay SEC? So, ang pinakamalapit na resistance is dito sa 13.29. At yung support mo is dito sa 11.74 naman. Kaya nga lang, gustong-gusto ko yung nakita ko sa kanyang charts. Yung RSI ay maganda. Yung MACD is nag-start ng mag-uptick. At ang pinakamalaga sa lahat, yung price action, very, very good. At then yung volume is above average talaga. So, mag-drawing tayo ng guhit.
So iyan yung pinaka-peak ng mga previous volume ng kanyang sideways. Kita mo naman, ang dami pong pumasok kay SEC. So siya yata yung nagpaangat ng ating mining section nung medyo nag-alisan yung iba sa ating mga blue chips naman. So in the short term guys, medyo maganda yung nakikita natin kay SEC. Although hindi maganda yung kanyang yung fundamentals niya, yung annual is negative 19. Yung kanyang first quarter earning is negative 43%. Kasi overall, downtrend naman talaga itong si SEC. Yun nga lang, yung volume na yan guys, magandang catalyst para kahit papano umakyat yung price nitong si SEC, siguro pupunta dito sa ating, siguro dito, up to dito sa previous resistance na 16 pesos. Pero masyadong maaga pa naman, sa ngayon, yan lang muna yung titignan natin sa kanya, 13.29 na previous na resistance level. Pero medyo good vibes tayo dito kay SEC kasi andyan po yung volume guys. So hanggat hindi lumalabas yan, meron tayong net foreign buying na maliit lang naman, 12K. So mga traders to, hanggat nandyan po yung mga traders, high chance po na aakyat itong si SEC natin. Okay? Next natin si Ali. So itong si Ali, overall chart, tinitignan ko, downtrend din pala to. Akala ko very good yung kanyang chart. Sa ano kayo nag-cause ng kanyang downtrending, kung earnings lang yung pag-uusapan, third quarter last time is 7%, maliit. Second quarter last time is 11%. So medyo maganda, 11% dito, bumagsak siya kasi 7%. And then bumagsak gawa ng pandemic. So sa ngayon, ang kanyang annual earnings is maganda, 12.94, pero yung first quarter is negative 39.26%. So very good yung chart na nakikita natin sa kanya. So pwede kang mag-wait sa kanya ng malaking trend channel kasi obvious naman meron siyang sinusundan. So kung ito yung susundan mo, medyo malapit ka na sa resistance area natin kay Ali, which is siguro dito sa around 40.8 pesos. So tingin natin kakayanin ni Ali yan guys kasi meron nga tayong volume. Although malapit na pala tayo dito sa overbought, no? So pwede pa naman umakyat, may chance pa yan na umakyat kasi yung pinapakita ng ating MACD, yung blue line nasa taas po ng ating red line. And then yung trend channel natin is meron tayong nakikitang maganda sa kanya. So kung mayroon ka ng profit, di gawin mong trailing stops, yung tinatawag na trailing stops, yung MA 100, para kahit papaano ma-secure mo yung profit mo sa kanya. Pag umakyat pa siya, itaas mo siya dito sa next na support niya, which is dito sa current price na 38 pesos naman. Ayan. So in the short term, tingin natin kayang abutin siguro ni Ali to. Although watch out ka lang kasi malapit na tayo dito sa ating overbought. At kung sakali, magroon siya ng doji kasi maganda yung candle, yung US market. So akyat, i-retouch, then magkaroon ng doji, which is yun na yung sign ng correction po ng ating market. So kailangan niya magkaroon ng new high and then higher low para akyat po ulit itong si Ayala po natin. So yun lang po yung nakita natin sa kanya. Next natin si Robinson. Ayan, so na-miss ko din itong si Robinson. Actually, nung few days back, dito sa candle na to, hawak pa si URC. So maliit lang naman yung loss. Negative 2K yata yung nakita ko. Binenta ko siya kasi medyo ano ko dun sa market nung time na to eh. So nakita mo naman dito, pabagsak talaga. So ilang days na nauntog dyan yung price. At then hindi maganda yung itong long candle na to. Dito tayo nagbenta at malaki yung volume. At wala pang good news sa market. So lumabas tayo. And then unfortunately, nung nagkaroon ng breakout dito sa around 15.53 pesos, which is a very good entry kasi mayroong valid breakout kasi may mga volumes na hindi na tayo nakabalik. So congrats na lang dun sa mga may hawak dito kay RLC kasi tingin natin in the long run magkakaroon po ng babalik dito sa original price itong si RLC. Bakit kanyo? Kasi yung earnings niya maganda. So yung annual earnings niya is 5.7%. Nawala yata yung first quarter. Previously may nakikita akong first quarter earning which is positive. Pero tingnan natin kung ano yung nagkaroon siguro ng recomputation. Pero tingin natin okay naman yung finances nitong si RLC. So nagbabalikan na yung mga malls natin kaya biglang dire-diretso po yung pag-akyat ng kanyang price. So nagkaroon na siya ng konting pullback. So nagkaroon tayo ng
Hanging man din dito, so not good sign, pero okay lang yan, normal lang sa correction ng ating market. So pwede mo nang gawing support yung 17 pesos at tingin natin in the short term kaya niyang umakyat sa ating MA 100, which is 20.18. So kung naghahanap ka ng trend channel, so drawing mo lang dito yung previous lows and then yung previous highs. So ayan, konti, tama-tama, no? So kung in a few days akyat siya dito sa 20 pesos yung pwedeng puntahan po ni RLC. Ngayon, kung magkokorek si RLC naman, abangan natin dito sa may bandang support para naman yung mga kagaya natin na hindi nakapunta sa kanya, makabili tayo sa kanya. So, possible mag-bounce dito sa ating MA9 or dito sa support na 17 pesos. So, meron siyang dividends. Zero po yan. Matagal pa naman, no? September 28. Ayan. So, baka green pa din naman itong si RLC bukas kasi maganda po yung ating US market sa kanya. Okay? So, good yung ating MACD. Magandang-maganda. Ganon din yung ating RSI is talagang bullish. Okay? So, yan po yung nakita natin. Next, si AC. So, ayun. Hanging man. Puro hanging man, no? So, malapit na rin siguro mag-correct itong si AC, guys. Kasi kanina din yung drawing ko to. So, mag-drawing tayo ng trend line sa kanya. So, ayan. So, medyo malapit na siya sa kanyang correction talaga. Kasi medyo ang ganda ng recovery ng market price nitong si AC. So, malakas na resistance siguro yung current price natin sa kanya. At medyo malapit na po dito sa taas ng ating trading channel. So, ang ganda, no? Kung sinusundan mo yung review natin sa RSI, sabi natin, pag yung RSI above 50, very bullish po yung ating stock, which is very good dito kay AC kasi karamihan po ng kanyang RSI is above 50. So, very bullish yung ating MACD, no? So, in the short term to mid term, may possible uptick moves pa rin dito kay AC. Lalong-lalo na po, meron tayong optimism dun sa contracts ng kanyang Manila Water. Ayan. So, yun po yung abangan natin kay AC, AC, DMC, MPI, at saka kay Manila Water. Kasi pag nag-okay yung contract, high chance po puputok po yung kanilang prices. Pero yun nga lang, may bad side dun sa contract kasi magbabayad sila sa government. So, sinisingil sila ni President Duterte, magbayad daw sila dun sa sewerage or rather dun sa water treatment na kinakalta sa, ay, rather sinisingil sa atin pero wala naman daw. Ayun, di umano, ay, allegedly lang naman. So, tingnan natin kung ano maging news doon. Pero tingin natin, kakagatin na po yan ng mga water concessioners kasi marirenew yung kanilang contract. So, mababawi din naman nila kahit malaki yung loss na mai-incur ng agreement na makukuha nila sa ating government. So, dito lang muna sa chart ni AC. Sobrang optimistic, no? So, tingin natin, malapit na siya sa kanyang pullback or possible pullback na kasi meron tayong hanging man sa kanya. So, ganda rin ng volume. So, above average, which is very good. At nag-support sa pag-akyat. So, ang ganda, di ba? Ito yung classic na definition po ng ating uptrending stocks. Higher highs, and then higher lows naman sa kanya. Ayan. So, yun sa mga trend following, very, very good na chart itong si AC po natin. Okay? Next, Megaworld. So, nagko-correct na rin po si Megaworld. Nandito tayo sa overbought. Kaya nga lang, baka meron pa rin konting upside. Kasi yung volume is above average naman siya. Yung support mo, pag nagkaroon siya ng pullback is dito sa 3 pesos. Yung next resistance nakita natin is dito sa may gap area at 3.4 pesos. Ayan. So, wala pa siyang pullback, no? Ang style kasi ni Megaworld, pag umaakyat, meron siyang sinusundan na trend channel. So, nakita mo naman nung nag-breakdown, nag-sideways. Dito naman sa side na to, meron din siya talagang parehas, no? Meron siyang uptrending trend channel or rather, sorry, ascending trend lines. And then, wala pa siya sa selling side kasi wala pa siyang breakdown ng kanyang price. Ayan. So, pero tingin natin malapit na dito sa 3.4 kasi nasa overbought level na si Meg. Tingnan natin bukas kung malift siya ng 3% ng United States. Ang ganda pong catalyst niyan, guys. Kung aakyat pa siya at mamit niya yung pinakamalakas na resistance na
nakikita natin sa kanya. Ayan. So very obvious, no? Nagdrawing ka lang ng lines, oh, kitang-kita mo na yung breakdown ng kanyang price. So dito, maganda pa siyang hawakan kasi wala pa siyang breakdown ng kanyang price. Pero malapit na nga kasi nasa overbought level. So dahil good yung kanyang MACD, so after niya magkaroon ng pullback, tingin natin may chance na umakyat pa rin naman sa 3.4 itong si Megaworld. So bakit biglang umakyat naman itong si Megaworld? So yung news kasi na nababasa natin about doon sa Pogo, parang hindi pa naman tuloy yung Pogo eh. Pero siguro resumption na rin ng economy natin, yung kanyang mga rental businesses is kikita naman na siya. Kaya siguro ganun na pinasok na siya ng ating mga traders. So kita mo naman yung ating volume. Punta tayo dito sa volume. Above average po yung ating volume kay Megaworld, which is a good sign na mag-aakyatan pa rin po yung prices niya. So wala pa yung, kita mo dito, aralin natin to. Previously, meron tayong dalawang malaking volume na lumabas. Kaya nag-sideways yung ating market. Sa ngayon, maliit lang yung volume. So nandiyan pa rin sa loob yung mga investors saka traders. So antayin natin magkaroon ng ganito or breakdown ng price bago tayo mag-cut loss sa kanya kung hawak mo naman siya. Kasi medyo malaki na rin, ha? Nasa 19% yung tinaas po ng price ni Megaworld. Ayan. So congratulations po sa mga blue chips holders natin dito kay Meg. And then lastly, so si MPI, actually nag-antay na ako ng pullback dito eh, kasi meron siyang hanging man dito. And then lumabas po yung news about dun sa water concessionaire. So balikan natin yung kanyang trend channel. So ito yung previous trend channel niya. So nagkaroon siya ng hanging man and then suddenly nagkaroon ng malaki din yata nito, no? Uptick ng kanyang price is more than 7%. So kita mo naman, pinipwersa po pataas yung price ni MPI kahit nung last Friday bumagsak siya. In anticipation po yan doon sa water concessionaire contracts. So hawak niya kasi yung Maynilad natin. So mag-iiba na tayo ng channel, guys, ha. So wala na tong uptrending na trend channel kasi nag-overlap na siya. Babalik tayo dito sa sideways channel. So ang nakita natin sa kanya, possible i-retry niya yung kanyang 3.6 pesos naman. So drawing ka lang ng trend lines. Ganyan. So hindi pa naman nagbe-break. Di sakyan lang natin kung hawak mo siya. Kasi maganda pa naman yung pinapakita ng kanyang charts. Pero tingin natin, guys, yung 3.6 na yan, medyo dyan magkakaalaman ng pullback itong si MPI. So yung RSI hindi pa naman overextended pero nasa overbought na rin at yung sinasabi naman MACD, kakaumpisa pa lang niyang umakyat. Kaya may nakikita tayo na konting up moves pa dito kay MPI. Yung volume is above average din naman. Magdodrawing ka ng line dito. So ganyan lang ako magtingin ng volumes, guys, ha. Hindi ko na, although tinitingnan ko yung value ng volume, visual lang ako tumingin sa kanya. Pag above average, kita mo naman, umaakyat yung ating mga prices. Pag above average naman yung selling volume, bumabagsak po yung ating mga prices. Ayan. So ganun lang kasimple mag-analyze ng volume saka price action. Ayun, napagod tayo doon, haba din ng review. So, yun nga, very bullish tayo for tomorrow's trading. Baka doon na yung, doon natin makikita yung inverted doji natin. Kasi based dito sa international markets, green pa rin naman kasi sila. Magandang catalyst yan para bukas. Yun nga lang, guys, be very cautious na. Kasi nasa overbought level na si PSEI. So, sabi ko nga sa inyo, ang tagal bago naging overbought itong si PSEI. So, nagko-correct naman talaga yung market pag overbought na po yung ating mga signal sa kanya. So, ganda ng volume, oh. Above average talaga. So, marami pa, guys, ha, foreigners hindi pa nakakapasok sa ating market. Kung mag-pullback man po siya, so high chance babalik sa taas po yung ating PSEI index. Ayan. So, yun lang, guys. Maraming salamat ulit sa inyong panunood. Don't forget to subscribe sa ating Palaboy Trader na YouTube channel. Tanong ka lang dito sa ating Facebook account na Palaboy Trader at tweet mo lang ako sa aking Twitter account. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Tingnan natin kung kaya pa natin sumingit mamaya ng isa pang video para naman doon sa mga hindi pa overbought na stocks po natin. Okay? Thank you po ulit.